ครับ
Hello guys, thank you so much. Sorry po, busy pa. Sorry po. Thank you so much sa 3 million people in the house. Salamat po sa inyong pagpunta sa aking so busy LS. Thank you guys. Di pa tapos si host. Hanggang ano pa, 9:30 pa ako sa kusina. Di pa rin tapos. Salamat, Trends Temple. Ansa Marmata, salamat for coming. Manang Libisak, thanks so much. Marie Chris Balingit, salamat Sisi. Historico Studio, wala ka pang jacket. Libisak guys, patamsak naman po sa aking premiere, sabi ni Madam Libisak. Ayan guys, patamsak sa premiere ni Manang Libis channel guys. Magpalit CB kanina pa po, sabi ni magpalit dito lang po, sabi ni magpalit channel. Thanks so much, magpalit channel, salamat, thanks for coming. Renz Dimple Vlog, dito lang host, busy pa, parehas tayo. Starico Studio is still in the house, thanks so much. Renz Dimple, Skynex TV, Mama Norms, sabi ni Francis Lloyd. Hello Francis Lloyd, thanks so much. Aristio Heronilia, tamsak auntie, thanks so much Balong, salamat sa patamsak mo and thanks for coming. Starico Studio, thanks so much. Gisa Explore po, okay, salamat Sisi Gisa. I am Jam, tamsak po, thanks so much. Here, patambay po ulit, sabi ni I am Jam. Salamat Sisi sa patambay mo. Magpalit channel is here. Thanks so much. Kaya magpalit channel. Skynex TV, hello Mama Noms, sabi ni Francis Lloyd. Suki Rabiana, welcome Hong Kong. Ganda ng view, sabi ni Suki Rabiana. Thanks so much. Sisi Bibi Bungisngis. Suki Rabiana, tamsak sa'yo Mama Noms. Bibi Bungisngis po, sabi niya. Salamat. Janine, Mama Norms, hello po, musta? Sabi ni Janine. Okay lang Janine, hindi pa tapos ang trabaho ko, pero inumpisahan ko ng maaga ito. Kasi nga kagabi, antok na ako. Talagang hindi ko na entertain yung mga pumasok. Grabe ang pagod ko kahapon, kaya inumpisahan ko na ng maaga habang wala pang ginagawa. Pero hindi pa ako tapos sa kusina. Grabe. Ay, nice, sabi ni Janine. Thanks so much, Janine. Thanks for coming. Nico Tones, hello po Mama Norm, sabi ni Nico Tones. Kumusta na yung bahay ni Nico Tones, Janine? Nakarami na ba? Tamsak dan, sabi ni Janine. Salamat sa mga patamsak mo, Janine. Mga isda ka ulit, Nico Tones. Kumusta na yung bahay niya? Kumusta na yung bahay ng baby mo? Okay na ba? Nakarami na ba? Marami kang iisdain dyan. Mag-scroll pa lang dyan at makakarami ka. Nabawasan po ng malaki. Ay, bakit? Nabawasan siya na ng 10. Ang dami naman. Bakit? Bakit naman 10? Yung iba po hindi bumabalik. Ganyan talaga. Hirap namang mamilit, 'di ba? Hirap namang pilitin mo yung isang taong ayan tayo kaya nga mahirap din. Di nga po namin alam sabi ni Janine. Ako nga rin, yung WH ko nabawasan na naman. Ang hirap umangat. Buti sa inyo noon, hindi pa nagbabawas. Ngayon, bawas ng bawas. Ano ba? Hindi na ako nakatapos. Tinatamad na tuloy siya mga isda. Sabi ni Janine. Ganyan talaga.
Ako nga rin noon. Hanggang alauna ako ng madaling araw nangingisda. Grabe. Puyat pa more. Sabihin mo sa kanya. Puyat pa more. Saan ba siya? Sa Pilipinas din? 3 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 16 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Iniwanan na ako kasi hindi ko sila na-entertain kanina. Kasi nga nasa kusina pa ako. Kaya iniwanan na ako ng mga pumasok kanina. O nga din na ako ng isda na tinatamad ako kaya ito 1K pa din ako. To na makatulad TV, oo, ganun po talaga. Meron di marunong magsukli, sabi ni Juna makatulad. Ayan, may jacket ka na. Juna makatulad. Taga saan ka po? Opo inay, sabi ni Janine. Nico Tones, opo, Pinas lang po ako, sabi ni Nico Tones. Okay. Skynix YT, hello Mama Norms, sabi ni Francis Lloyd. Ayan, Francis Lloyd, maraming bago dyan. Kung gusto mong mangisda ulit, mangisda ka lang dyan. Thanks so much sa pagbantay sa aking bahay. Kasi andun ako sa labas kanina, nasa kwarto ito. Iniwan ko. Basta sinet ko lang. Kasi walang naka-LS sa group namin. Kaya sinabihan ko sila na ako na lang ang mag-LS kung ayaw niyo mag-LS kako. Tapos pumasok nga sila pero iniwanan naman ako kasi nga wala naman ako dito. Iniwanan na yung bahay ko. Ba't ang hina po ng boses nyo host? Sabi niya. Mahina ba? Malakas naman na yon. Mama Norms, gamit nyo pang LS? Cellphone, CP lang. CP lang, Francis Lloyd. Wala akong laptop. Nico Tones to Juna makatulad TV, unahan na po kita, sabi ni Nico Tones. Ayan, Juna makatulad nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, inunahan ka na daw ni Nico Tones. Johanna makatulad TV. Ayan. Mag-isdaan na kayo guys. Andyan din si Skynix YT. Na yan ay si Francis Lloyd. Nagbago siya ng kanyang pangalan. Skynix YT, I mean po, gamit nyo? Paano po naka-LS po kayo? I mean, paano po, gamit nyo? Paano po naka-LS po kayo? Anong app ginamit nyo? Wala namang app dito sa wala namang apps dito sa pag ALS. Basta direkta na lang ako kay kay YT. Kasi nga pagka graduate ka na ng 1,000, pwede ka nang mag-direct kay Lolo. Kaya direkta na ako. Ako din natamad mangisda kay pag may napadpad sa channel ko, binabalikan ko na agad, sabi ni Janine. Oo, ako rin. Kasi dalawa lang yung sinalihan kong GC. If 1K ka na po, pwede ka na po direct YT, sabi ni Janine. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Libby Sack. Thanks so much manang. Salamat. Guys, patamsak naman yung premiere ni Manang Libisak. Bukas po yan. Thanks so much. Skynix YT kasi yung iba may nakalag... sandali lang.
Sorry guys, nagulat naman ako sa alaga ko. Kasi yung iba may nakalagay na YT nila sa stream by StreamYard, sabi. Hindi ko alam yun, Francis Lloyd. Tuyo na makatulad TV, bilis. Pag wala po kayong 1K na banana, pwede StreamYard o Prism. Skynix, YT, Prism. Hindi ko alam yung mga yan. Ayan, pero ang hindi pa 1K pwede ka gamit Zoom, StreamYard, Streamlab. Ayan. Ayan kasi sila ang namoni na Francis Lloyd. Skynix YT, up po ba yun to Johanna Makatulad? Oo, apps yun, sabi ni Janine. Oo, apps ang Prism Live. Janine, Skynix apps yun, sabi ni Janine. Skynix nasa CP rin yan. Libisak kahit wala kayong 1K kung laptop gamit nyo, pwede kayong mag-direct kay Lolo, sabi ni Manang Libisak. Ayan. Janine, Zoom. Janine, StreamYard. Nicotones at yun na Makatulad TV, dan na po, sabi ni Nicotones. Skynix YT, nasa CP yang Prism Live. Tuyo na Makatulad TV, oo, yan ang gamit kong pang live, sabi ni Juna Makatulad. Yanin, pag phone gamit mo, pwede yung Streamlab yun, dati kong ginagamit mag live, sabi ni Janine. Ren's Temple Plug is still in the house. Skynix YT, anong pwedeng gamitin pang live kapag gamit mo phone, sabi ni Skynix YT. Ayun nga, sinasabi nila Streamlab po, sabi ni Janine. Streamlab. Janine, phone gamit ko. I am Jam, still there. May palab-lab siya, may pa-heart-heart siya. Nicotons, bakas ka lang kapatid, sabi ni Tuyo na Makatulad TV. Ayan guys, magtikitan na kayo. Thanks so much sa 6 million people in the house at saka sa 16 na patamsak nyo guys. Salamat. At maligalig yung alaga ko. Pagka hindi niya ako makita, tinatawag niya ako. Ay, naka-live din pala si Cecil Pagandahan Vlog. I'm sorry, Madam Cecil Vlog. Cecil Pagandahan Vlog, naka-live ka pala. I'm sorry. Libisak. Anong Libisak? StreamYard pero 20 hours lang buong buwan, sabi ni Madam Libisak. Nicotons, dan na po. Bakas, sabi ni Nicotons. Skynix YT, muni na po ba kayo, Mama Norms? Hindi pa. Hindi pa nga. Ang tagal. Tagal pa. Tuyuhan na Makatulad TV, Prism Live, gamit ko kasi CP ang pang live ko, sabi ni Tuyo na Makatulad TV. Opo, Nicotons, magbakas ka po, sabi niya. Manang Libisak, son na yan, muni na yan, sabi ni Manang Libisak. Ayan, son na daw po Francis Lloyd, si Mama Norms. Son na daw pong mamuni si Francis Lloyd. Skynix YT, bakit ang tagal? Hahaha. Joke lang po, malapit na, sabi.
Sama Tribe TV. Sir, na-play ko na yung napanalunan mo kay Manang Lebisak kanina po, na natapos ka na po yung 5 hours mo. Na-play ko na po yung bahay mo, Sir Sama Tribe TV. Thumbshake host, sabi ni Sama Tribe TV. Temple Rains Vlog, may pa virtual heart pa siya. Manang Lebisak, rat na ginagawa ko, Mama Norms, next week Monica na. Wag naman Manang, wag mong rat-ratin, baka sumabog yung mga ano mo, mga CP mo dyan. Di ko tons, unahan nyo na lang po kaso sa mga bago dyan, sa mga bago times, sabi, unahan nyo na lang po sako sa mga bago times. Unahan nyo na lang po ako sa mga bago thanks, sabi ni Nico Tons. Skynex YT, curious ako, madali lang ba requirements ni Lolo para mamuni na at para may sahod na? marami pa Skynex YT, marami pa Francis Lloyd ang dapat kailangan, marami pa ang dapat punuhan. Sis Perlita Bintora, good evening host, sabi ni Perlita Bintora. Welcome to my LS, Sis Perlita Bintora. Lebisak channel, nagbaba ng kanyang bahay. Manang Lebi, thanks so much sa pagbantay. Akala ko magpapahinga ka. Andyan ka naman, nagumagala-gala. Nikotons, unahan nyo na lang po ako sa mga bago thanks, sabi ni Nikotons. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Nikotons. Lebisak, hello Sama Tribe, sabi ni Manang Lebisak. Thanks so much sa 9 million people in the house at saka sa 18 na patamsak nyo guys. Salamat. Isti Hirayani, hi sis, sabi ni Isti Hirayani. Ayan guys, si Isti Hirayani ay isang Indonesian. Pwede na rin yung dikitan. Siya ay aking friend din dito sa TST. Ayan, good evening Isti Hirayani. Welcome to my LS live. If you want to add your bananas, you can add them, and they are new here. Lebisak, pag mamuni ka, hindi ibig sabihin sa sahod ka mas maraming trabaho, hehe, sabi ni Madam Lebisak. Ayan, Francis Lloyd, pag mamuni ka na daw, mas marami ka daw trabaho, sabi ni Manang Lebisak. Nikotons, nagbaba ng kanyang bahay. Skynex YT, mahirap pala requirements ni Lolo, sabi ni Skynex YT. Ayan, Francis Lloyd, wag mong sabihin yung mahirap kasi lahat mahirap. walang hindi mahirap dito sa YT World. Yung mga bananas nga, ang hirap ngang kunin yung 1,000. Tapos pagka nakuha mo yung 1,000 bananas, mas mahirap na naman kunin yung 4,000 na WH. Tapos pagka namuni ka na, kailangan mo pa rin mapuno yung 100 US dollar sa revenue mo. Saka ka sa sahod after 3 months yata. Manang Lebisak, kailangan mo ma-reach yung revenue 100 US dollar. Yun US dollar. Skynex YT. To Johanna, Makatulad TV, Nicotones, Dan Sukli po, sabi ni Johanna, Makatulad TV. Skynex YT, paano ma-reach yung 100
sabi ni Skynix YT. Ayun yung mga ads na makukuha mo. Tapos yung mga palipad, yung mga nagpapalipad sa bahay mo, ganon. Kaya mahirap din kasi yung mga ads ang makukuha lang doon cents lang. Kung 1 cents, 2 cents, ganon. Kaya kahit yung $1 ang hirap pang kunin. O ang kukunin ang dapat mong maabot ay $100. Este Heriani, okay says hoping will make more friends. Sabi ni Este Heriani, okay. Friends Temple Vlog is still there. Nico Tones, nagbaba ng kanyang bahay. Nico Tones, thanks to Johanna Makatulad TV. Libisak ads mo at palipad. Sabi ni Manang Libisak. Madali lang guys.
Ayan guys, magdikitan muna kayo dyan at lalagay ko muna yung alaga ko dito sa sa bed niya at babalik din agad. Thanks so much Manang Lady. Pagbantayan muna yung bahay ko. Iayos ko muna tong alaga ko. Thanks so much guys.
Sorry po, basa ako ng basa, nakamute pala ako. Ano ba? Thanks so much. Manang Lebisak, hello, Abra to India, sabi ni Madam Lebisak. Ano ba, basa ako ng basa dito, tapos nakamute pala ako. Tangingot. Nico Tones, Skynex, welcome po, pabalik na lang, sabi ni Nico Tones. From Abra to India, pabalik na yung basa ko. Tusok dan po host, sabi niya. Lebisak, baka makatulong ako sa mga WH nyo. Laging may WH na ayuda ako tuwing LS ko, sabi ni Madam Lebisak. Ayan, from Oslo, Norway ako, sabi ni Manang Lebisak. Ayan guys, pagka may time kayo nag-ELS si Manang Lebisak channel, Manang Lebis channel, from Monday to Friday, 5 o'clock in the afternoon, Pinas time. Ayan guys, nagbibigay siya ng mga WH, Gcash, at mga load. Ayan. Kalimbangin mo all para lagi kang updated sa LS ko, sabi ni Manang Lebisak. Ayan guys. Ayan. Tujo na makatulad TV at Lebisak dan suklit po, sabi ni Tujo na makatulad TV. Ayan, thanks so much. I am Jam. May palablab siya. Yan din si I am Jam. Thanks so much, I am Jam, for staying. Tujuhan na makatulad TV. Anong oras po LS nyo? Lebisak, Pinas time po. 5 p.m. Monday to Friday. Ang LS ni Manang Lebisak. Ayan guys, si Nico Tones nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin na rin natin kasi baby pa yung kanyang bahay. Ayan guys, maglablaban na kayo. Sorry naman at basa ako ng basa dito. Nakamute pala ako. Grabe. Lebisak, hindi kita susuklian agad. Yun na makatulad para sigurado, sabi ni Madam Manang Lebisak. Ayan. Hindi ka daw muna susuklian ni Manang Lebisak. Yun na makatulad TV para siguradong didikit. Ayan, para hindi daw mahalata ni Lolo. 8 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 21 na patamsak nyo guys. Salamat. Manang Lebisak, payo ko lang, huwag kayong magbalik agad-agad, sabi ni Manang Lebisak. Ayan. May payo si Manang Lebisak. Huwag daw kayong magbalik agad-agad para siguradong dikit na dikit. Paano ba babbles na lang ako. Magbabbles nga ako at magpapakita ako. Ayan guys, sandali lang at ayan guys, ayan, papakita na nga lang ako. May mga diaper pa sa likod ko. Ayan. Payo ko lang, huwag kayong magbalik agad-agad, sabi ni Manang Lebisak. Ayan guys, huwag daw magbalik agad-agad para sigurado, sabi ni Manang Lebisak. Ayan guys. Paano ba ilagay ito?
Honey MG Vlog is still in the house. Thanks so much. Libisak, tulog muna ako, sabi ni Manang Libisak. Okay lang Manang, tulog-tulog ka muna. Pahinga ka lang dyan. At habang may time na magpahinga. Honey MG Vlog, I'm still here host, sabi ni Honey MG Vlog. Libisak, hello Honey MG, sabi ni Manang Libisak. Nico Tones, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, lablabin na rin natin si Nico Tones. Honey MG Vlog, maaga pa para matulog at libisak, sabi ni Honey MG Vlog. Hindi iba yung oras ni Manang Libisak kaysa yung oras natin, Honey MG Vlog, kaya magpapahinga muna. Si Manang ay may karamdaman kaya kailangan niyang ipahinga ang kanyang katawan. Kaya matutulog lang muna. Nap lang. Honey MJ, 3 PM dito, sabi ni Manang Libisak. Oo nga host, mag 3 PM pa lang dun, sabi ni Honey MJ Vlog. Oo. Kailangan magpahinga rin siya ng hapon, ganon. Lang naman, nap. Tapos pagkagising niya, magkakape. Ay, bawal yatang kape. Oo nga host, mag 3 PM pa lang doon, sabi ni Honey MG Vlog. Ayan guys, 8 million people in the house. Thanks so much. Okay, pahinga muna. Libisak, sabi mo. Hindi ko alam. Sorry guys, nag-uubo-ubuhan tong alaga ko. Papansin lang siya. Papansin yung alaga ko. Aray. 9 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa pagstay. Love you Honey MJ, sabi ni Manang Libisak. Ayan. Love you. Love you, Honey MJ, sabi ni Manang Libisak. Ayan, paano ka naman makakanap Manang kung andyan ka pa rin. love kayo sa GC, sabi ni Manang Libisak. Ayan, ang dami nila sa GC. Nagkukwentuhan. Watching po Mama Nor's Kitchen, and give thumbs up, sabi ni Jonah. Salamat. Honey MG Vlog, love you too. Libisak, see you soon pag nakapunta na ako dyan, sabi ni Honey MG Vlog.
Wow, sana all makapunta sa Norway. Sige host, sabi ni Manang Libisak. Sige lang Manang, sige lang. Pahinga ka muna dyan. Love, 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 a virtual heart, heart, heart. Ayan, Honey MG Vlog, papunta ka pala sa sa Norway. Sana all makapunta ng Norway. Sana all makapunta ng Norway. From Abra to India, bigyan lang ako host, sabi ni From Abra to India. Thank you so much, Sisi, sa pabigi-bigi mo dyan. Honey MG Vlog, yes host, hehe, sabi ni Honey MG Vlog. Kailan ka pupunta, Honey MG, sa Norway? 9 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys for staying. Ang mga nakabigi-bigi dyan, magparamdam naman kayo para may makausap kami dito. For my wedding soon, ha ha ha, sabi niya, wow, doon ka pala ikakasal, sana maka-attend ang mga pinakbet team. Ilongga ka ba po? Sabi ni From Abroad to India. Sino? Ako? Si host ba ang tinatanong mo? Ilocana ako, Sisi. Ilocana nga namupulan. Ilocana nga namupulan ni host. From Pangasinan ako, Sisi. From Pangasinan, Villasis ako. At Ilocanang Ilocana. Hindi ako marunong magpanggalatot kahit na taga Pangasinan ako. Taga ano ka naman host, sabi niya. Villasis ako, madam. Villasis Pangasinan ako. MG Vlog, yes host, yung pinakbet team sa Norway imbitado sa wedding ko soon, hehehe, sabi niya. Ay, sana naman nasa Norway din kami ng mga pinakbet team. Ano lang, sa pangarap na lang kami. Naikotons, ako nga po inay, wala bumabalik, hahaha, sabi ni Naikotons. Bakit naman walang bumabalik? Guys, yung mga dinikitan naman ni Naikotons, balikan nyo naman siya. Parang awan nyo na para lumaki din yung bahay niya. Ayan guys, kasi galing din tayo dyan sa pangingisda noon, kaya ang hirap din pagka dumikit ka at hindi ka babalikan. Kaya please naman guys, yung mga dinikitan ni Nico Tones dyan, pabalik naman. Salamat. From Abra to India ay Pakyawan Part, Tigulay, Pangasinan, Bagsakan, Ijay, Villasis, CC. Honey MG Vlog, kung pwede lang host, why not? Haha, sabi ni Honey MG Vlog. Kaya nga, sa na lang kami, hanggang pangarap na lang at panonoodin namin yung i-vlog mong big day na wedding day. Wow. Walking in the aisles. Sabi. From Abra to India, hi Ate Libby, sabi ni From Abra to India, iidlip daw lang saglit si Manang Libby kasi napagod daw siya, kaya hindi siya nag-LS ngayon, kaya sinamantala ko naman na nag-LS ng maaga kahit hindi ko na entertain yung mga pumasok kanina. Kasi hindi pa ako tapos sa kusina kanina, kaya inopen ko lang tapos iniwanan ko na. MG Vlog,
Nico Tones, mag-iwan ka lang po ng tamang bakas para mabalikan ka po, sabi ni Hana MG Vlog. Hana MG Vlog, actually, skid ko sana mag-visit sa Norway sa December, kaso dahil sa, ay, hindi na matuloy pagpunta ko, sabi ni Hana MG Vlog. Sisihan MG Vlog, pwedeng pa-delete yung word dyan na masama, baka ma-review tayo ni Lolo. From Abra to India, doon pumupunta, nag-aangkat ng mga gulay at prutas. Nanay ko dati host nung negosyante pa, nung negosyante pa, nag-aaral pa kami, sabi ni From Abra to India. Ba't ang layo naman? Di ba sa Abra kayo? Tapos pupunta pa ng Villasis. Sa bagay, maraming mga taga Bagyo ang pumupunta. Kasi yung mga taga Bagyo, dinadala nila yung mga produkto ng Bagyo doon sa Villasis. Tapos yung mga gulay naman sa Villasis, yun ang inaakyat nila sa Bagyo, ganon. Nico Tones at Honey MG Vlog. Iniwanan ko po sila ng bakas. Kahapon 20 pinuntahan ko, pero 10 lang bumalik, tapos kinabukasan nawala yung 10. Ahaha, sabi ni Nico Tones. Ganyan talaga, Nico Tones, nagbabawas lahat, pati mga WH nagbabawas. Ayan, Hanem Vlog, ay po doon host, hahaha, sabi niya. Ay po doon host, hahaha, sabi niya. Hanem Vlog, may ganon talaga, sabi ni Hanem Vlog. Yes, lahat nagbabawas, ni Cotons, pati WH. Ako nga hindi na makaakyat-akyat. 3 weeks nang andun lang ako. Dadagdagan, tapos maya mababawasan, ganon. From Abra to India, yes po host, balikan sila, upa sila ng truck or elk, tas sila nagbabagsak na rin ng market sa amin. Sulit din kasi, sabi ni From Abra to India. Oo, kasi noong bata pa ako, taong palengke din ako, kasi nagtitinda kami ng mga kamatis, kalabasa, ampalaya, basta lahat ng mga gulay doon sa amin. Tapos marami pang mga melon noon, yung kandaba na melon, ayun, maraming mga taga Bagyo kaming suki. Tapos parang palitan lang yung mga produkto, yung mga binababa nilang produkto sa Pangasinan, tapos yung produkto naman ng Pangasinan inaakyat nila sa Bagyo, ganon. Kaya nga host, sabi ni Nico Tones, MG Vlog, Nico Tones, pag mangingisda ka, huwag ka palipat-lipat ng LS, tas huwag ka magbaba lagi ng bahay mo, sabi ni Nico Tones. Ayan, Nico Tones nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, huwag daw palipat-lipat ng LS, Nico Tones, para huwag mahalata ni Lolo na nangingisda ka nga. Tapos huwag kang baba ng bahay, ganun daw, ewan ko lang. From Abra to India, yung word na sinabi mo sa comment mo, sis Honey MG Vlog, yung nararanasan natin sa mundo ngayon ang pinapatanggal ni ate host, sabi ni From Abra to India. Yes, Honey MG Vlog, alam mo na yun. Alam mo na yun, yung word na yun, kasi baka ma-review daw ni Lolo. Yun ang laging sinasabi ng mga nag-ELS, na huwag nang banggitin. Kahit yung host, kailangan huwag nang banggitin. Basta sabihin mo na lang sakit na nararanasan, gano'n. Nico Tones, opo, yun po, ginagawa ko na lang po.
ako nagbaba ng mga link, sabi ni Nicotones. Ayan, nagbaba ng bahay, gano'n na lang din Nicotones. Wag na yung wag na yung link. Nagbaba ng bahay, gano'n. I am Jam, andyan pa rin, may pa heart heart. See, sis, I am Jam from abroad to India. Ako yung dinikitan ko, nag-iwan, nag-iwanan ko ng bakas at binalikan ako during the same LS. Nilagas ni Lolo, sabi ni from Abra to India. Ayan, hindi na natin maintindihan kung paano na. From Abra to India, di na ako makaalis-alis sa 159, sabi ni from Abra to India. Ganun talaga. Ang hirap nga eh. Buti nga yung mga nauna noon eh, wala namang bawas-bawas. Pero ngayon tayo ang nahuli, puro bawas tayo. Nagreklamo pa. Baka marinig tayo ni Lolo. Masakit yung likod ko. 6 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 21 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Basta tawag nito, magsipag lang sa pangingisda. Pasasaan ba't makukuha din natin yung mga requirements na yan ni Lolo? Honey MG Vlog at Nico Tones, dinikitan po kita at nag-iwan ng bakas. Balikan mo na lang po ako, sabi ni Honey MG Vlog. Thanks so much, Sisi Honey MG Vlog, for staying, and from Abra to India. Salamat. Salamat, Kabsat. Tipagbantay mo, tibalay ko. I am Jam. Thanks so much, Sisi Nicotones. Andyan pa rin. Salamat, salamat. Salamat for staying. Honey MG Vlog, ako host. Simula na ng watch to watch ako with Sob at hindi na nagbaba ng bahay. Hindi na ako nalalagasan, sabi ni Honey MG Vlog. Ayan, pwede rin tayong makipag-watch to watch kung medyo matibay-tibay pa yung mga natin, mga CP natin. Kasi itong CP ko ang bilis malubat. Maganda rin yung pakikipag-watch to watch kung medyo bago-bago pa yung CP mo.
at mas maganda kong laptop yung gamit. Ngayon nag-start na ulit 138 138 hours papasok sa WH ko pag matapos, sabi ni Honey MD Vlog. O di malapit ka ng malapit ka ng matapos sa WH mo, sisi. Muni na ba kayo? Sabi nila. Hindi pa muni. Malayo pa. Rinaratrat na nga daw ni Manang Lebisak. Malayo pa, host, kaya lagi ako nag-watch to watch, sabi ni Honey MD Vlog. Kaya nga ako rin, kahit na ang dami nang nag-play di pa rin makahabol. Nagbawas kasi ulit. Ayan, sis Honey MG Vlog, may naghahanap ng kawats-kawats sa GC namin. Mga gusto daw niyang makipag-watch to watch. Ilan pa kulang sa'yo, host, sabi ni Honey MG Vlog. 268 yata. Honey MG Vlog, 268 na lang. Sana makuha yon hanggang katapusan nitong buwan na to. Na ngayon, 25 na. 5 days to go, konting kimbot na lang yan, sabi ni From Abra to India. Wingarod, sister. Rinatrat kano ni Manang Levin kat awan matlat pati ni Batanggin niyang Italiana. Sige sila ng kailangan i-update mo sa amin yung WH me kung kunada. Kat kat agbawas man MG Vlog, saan naghahanap ng watch to watch host, sabi ni Honey MG Vlog. Add mo si Jason Bravo. Ayan, add mo si Jason Bravo. Honey MG Vlog, ayan ang channel niya. Marami akong group sa watch to watch, sabi ni Honey MG Vlog. Hindi siya makapunta dito sa LS ko kasi busy daw sa pagpo-promote ng mga kandidata. Ano ba yun? Ano sabi niya? Kaya lang siya, nagchat-chat siya. Ipasok ko sa group ko, sabi ni Honey MG Vlog. Sige. Ipasok mo. WH at so makukuha pag watch to watch host, sabi ni Honey MG Vlog. Ayan. Pakipasok na lang, sisi. Paki-add mo na lang muna para
para mag-usap muna kayo at dikitan mo na rin para madikitan ka na rin niya. Six million people in the house, thanks so much. At saka sa 21 na panahon sa FB ba niya yan, host? FB at saka FB, parehas, FB at saka channel na niyan. Yan din ang pangalan niya, Sisi, sa sa FB niya, Jason Bravo. Dami lumabas host yung yung ang profile niya is ano ba yung profile niya, lang, half body, hindi naman half body yata, naka-black siya, naka-black yung t-shirt niya, tapos medyo mataba. Ayan, Nicotones, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, pagka hindi niya pa kadikit si Nicotones, lablabin na natin guys, para madagdagan naman ang kanyang bahay. Tapos PM niya ako, sabi ni Honey MG Vlog. Yes. Sabihin ko Sisi. Sinisipon na ako. Lagay nga ako ng sabihin mo na lang sa kanya, add niya ako sa FB. Sabi ni, ito rin ba ang mo? Ito rin ba ang pangalan mo sa FB? Sisi, Honey MG Vlog. Tapos PM niya ako. Ano bang pangalan mo sa FB? 5 million people in the house. Thanks so much for staying. Magparamdam naman kayo guys para may makausap kami dito. Yung mga nagbibigi-bigi dyan. Joy, screenshot ko para ipasa ko na lang sa kanya. Screenshot ko. Yan. Joy Jamos Turing. Yan, FB ko host, sabi ni Honey MG Vlog. Dali, ipapasa ko sa kanya. Yan, FB ko host, sabi ni Joy Jamos. Joy Jamos Turing.
Ayan, pinasa ko na. Print tayo sa FB house, hehe, sabi niya. Yan, oo nga. Pero hindi ko alam na yun ang ano, ang pangalan mo. Sorry. Sorry. Ano ba, makikiusyoso lang. Hahaha, sabi ni Hana MG Vlog. Foreigner ba yung mapapangasawa mo? Norwegian din ba siya? O ano, Filipino din? Nakichismis pa, nakiusyoso. 6 million people in the house is still there. Magparamdam naman kayo guys para may makausap kami ni Sis Hana MG Vlog. Ha ha ha, sabi niya. Hindi host, sabi ni Hana MG Vlog. Ano, Pilipino? Pilipino siya. Mas maganda daw yung Pilipino din kasi daw mapagmahal. Pero Norwegian citizen na siya. Oh, so yun, Pilipino pero Norwegian citizen na siya, sabi ni Hana MG Vlog. Wow, so lucky. You're so lucky, sister. Pilipino tapos Norwegian, so magiging Norwegian citizen ka na rin doon, di ba? Ang galing. Mas maganda daw yung Pilipino din yung mapapangasawa mo kasi nga mapagmahal daw. Pero hindi naman lahat. Sabi ni MG Vlog. Hindi naman kasi walang forever. Medyo busy lang, Mama Norm, sabi ni Nico Tones. Hana MG Vlog, soon, inshallah, sabi ni Hana MG Vlog. Kaya nga, oo naman, pagka matapos na ito. Pero hindi ko alam kung kailan matatapos naman ito kasi dito nag-4/12 na naman kami. Tapos sabi ng alaga ko, wag daw akong lumabas. Pagka holiday, pero sila labas naman sila ng labas. Yung katulong ayaw palabasin, tapos sila labas ng labas. Tapos pati itong alaga kong matanda, nilabas din nung linggo. Kailangan naman na sa akin manggagaling yung sakit. Kung hindi matapos, ako ang tatapos. Hahaha, sabi ni Hana MG Vlog. Pwede nga lang tapusin kahit ako yun, unfair, hahaha, sabi ni Hana MG Vlog. Kahit ako gusto ko nang tapusin to kasi magdi 3 years na ako sa April na hindi nakauwi sa Pinas. Tapos pagka hindi na naman ako makauwi sa April, baka tatapusin ko na yung pag-stay ko dito sa Hong Kong. Pagka hindi pa ako makauwi ng April, tuloy-tuloy ko na lang hanggang December, tapos for good na ako. Ayoko na. Ang hirap na yung sitwasyon ngayon. Pagka maya ayaw kang palabasin. Sila labas naman ng labas. Akala mo naman yung katulong ang makakakuha ng sakit. Hindi naman natin alam kung saan yung sakit niyan. Buti nga nung nagrarally kasi makikita mo, tapos may schedule sila na pinapaskil kung saan sila magrarally. Kaya makakailag ka. Pero itong sakit na to, hindi naman natin makikita, kaya hindi natin maiilagan. Kaya mas maganda pa nga nung nagrarally kasi kahit lumalabas kami noon, alam namin kung saan yung rally. Hindi naman kami lumalapit doon. Pero itong nararanasan ng mundo ngayon, grabe. Ang daming apektado. Kahit mga magsasaka. Tapos na yung anihan, wala pa rin. Murang-mura yung palay.
Kaya wala rin na pala. Oo, buong mundo. Buong mundo yung apektado. Pati nga tong mga amo, parang ano sila eh. Parang stress din sila sa trabaho nila. Marami ring mga nawalan ng trabaho ngayon dito na mga amo. Kasi nga maraming nagsara. Mostly yung mga restaurant. Kasi nga yung ang social distancing ang inaano nila. Hindi pwedeng magbukas sila ng ang tagal na nilang talagang loging-logi yung mga restaurant dito ngayon at saka mga hotel. Kasi wala nang mga turista. Wala na gaanong turista. Yung mga turista lang dito na noon na lockdown. Pero yung mga iba nakaalis na nung pagkatapos ng second wave, nag-open ulit sila sa airport. Ayun, nakaalis. Tapos ngayon fourth wave na. O kaya hinihigpitan na naman kami. Hindi na naman kami makalabas-labas. 4 million people in the house. Thanks so much. 5 million. Thanks so much guys sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Salamat. Nakatulog na sila. Nakatulog na yung mga pinakbiktim. wala nang nagchat-chat sa group. Ikaw si ilan na ang WH mo? Malapit ka na rin ba? Thanks so much sa 5 million people in the house who's still there. Thanks so much sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan guys. Salamat. Ano nga ako? Nauhaw na si host. Medyo maginaw na naman dito. Busy lang po Mama Nors. Busy lang po sabi ni Nico Toms. Okay lang Nico Toms. Thanks so much sa pabidyo-bidyo mo dyan. Salamat. Kailan ba ang kasalan ni Cotones? May naka-schedule na ba? Pwede na akong maging ninang. Nagsabi na, no? Pwede na akong maging ninang ni Janine. Kung gusto niya akong kunin, magninang-ninang na. Aray.
haha, ninang mama, sabi ni Kotons. Yes, ninang mama. Ano, may plano na ba kayo ni Janine? Kung ano, kung okay na tong panahon, magbabakasyon ako sa April. Bikini man, gusto nyo ng April? Ay, nako. Sakit sa likod. Four million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibidyo-video dyan. Back camera ko para makahiga na si host. I am Jam. I'm still there. Thanks so much. Thanks so much po sa pabidyo-video nyo dyan. Sisi, Madam, I am Jam. Salamat po sa pabidyo-video nyo dyan. At ako'y mahihiga rin. Masakit na yung likod ko na nakaupo. Ayan, lagyan ko lang muna dyan ng kasi masakit na yung likod ko. Ha? Bibin na ba? Kiti, maiga. Kiti, maiga. I am Jam. Thanks so much. Nahiga na si host kasi masakit yung likod ko. I'm sorry po. Masakit talaga yung likod ko. Kaya nahiga na ako. Pagod maghapon. Thank you so much, Sisi. I am Jam. Nicotonus. You still there? Hanim Vlog. Thank you so much sa pagstay. Salamat sa mga nagbibigi-bigi yan. Salamat guys. Nahiga na si host kasi ang sakit yung likod ko. Nicotons, night po Mama Norm, sabi ni Nicotons. Okay, good night. Thanks so much, Nicotons. Ingat. Sleep well po. Ay, hindi pa ako mag-i-sleep. mamaya pa ang alas 12. Mamaya pang alas 12 ko, i-mute. Hindi muna ako, kasi naghahabol ako ng WH, kaya kailangan kong bantayan yung LS ko. Madel Cruz, thumbs up dan, sabi ni Madel Cruz. Ay, haha, sabi ni Nicotons, hindi pa ako matutulog balong. Mahihiga lang ako. Kasi masakit na yung likod ko na nakaupo. Welcome, Sisi Madel Cruz, thumbs up dan. Ikaw na ang isusunod kong i-play.
Kasi tapos na si Sir Riboy TV. Ikaw na yung susunod. Tapos, sunod ko si Marlisa. Bigyan lang ako, Mama Norms. Play kita mamaya, sabi ni Madel Cross. Thanks so much, Sisi Madel. Salamat, salamat. I-play din kita bukas ng umaga. Kasi wala akong laptop. CP lang yung gamit ko. Kaya isa-isa lang yung na-play ko. Thanks so much sa pabiji-biji mo dyan. 5 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat guys for staying. Four million people in the house is still there. Thanks so much. At saka sa 22 thumbs up. Salamat guys sa mga patamsak nyo.
Tara, tara. Five million people in the house. Thanks so much. Salamat sa pagstay. Sa mga nagbibigi-bigi dyan. Salamat guys.
5 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibigay-bigay dyan. Thanks so much, guys.
Thank you so much. Friends Dimple Vlog. Salamat sa pagstay. Five million people in the house. Thank you so much. Nicotones is still there. Thank you so much, Balong. Salamat sa pagstay mo. Hindi ka pa inaantok. Ayan, Ren's Dimple Vlog. Kung gusto mong mangisda, istayin mo na si Nicotones. Maybe pa ang kanyang bahay. Hindi pa po mamanong, sabi ni Nicotones. Salamat guys sa 5 million people in the house are still there. Thank you guys.
Out na ako host. Mag-play na ako ng napanalunan nyo. Need ko tong CP pang play. Hehe, sabi ni Renz Dimple Vlog. Okay lang, Renz. Thanks so much. Salamat sa pa-WH mo. Ito lang ako nagpapaantok. Mamaya i-mute ko na rin ito. Masakit yung likod ko. Salamat, Renz.